Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Init na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion, patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga daw Biyernes pitsa 5 na bulan sang Marso tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Ang aton mga balita kag isyo idulong sa inyo sang D3 Bio. Nagabulig ini siya nga mag-regenerate sang aton cell, naga-improve sang aton digestions. Kung baklo ninyo, tag 40 pesos lang. Produkto ini sang Klinika di Alternatibo. Anano nga isyo? Ariho, naga-monitor kita sa public hearing bala sang Senate Committee on Basic Education. Angot sining karon, ining kabataan naton nga ara lang sa sulod sa puluyan, nga dira lang sila ga estudyo. Karon, may mga pamangkot nga nagtuluhaw. Ang pamangkot una, yan ni Senador Nancy Binay na mangkot siya. Sila niya matuod ba ining kutso-kutso nga ni? Ini nagagwa nga mga balita nga ang learning modules ang mga ginikanan ang nagasabat sa mga question kag subong man ang mga leksyon sang kabataan. Sila niya sa DepEd na imbestigar nyo ini. Siling sang DepEd ini iya nga mga apprehension kag ini nga pang duha-duha, madugay na ini iya, nga nahibalaan sang Department of Education. Ari pagid, isa ka pamangkot. Siling naman ni Senador Sherwin Gatchalian, chairman sang komitiba, sila kabati kami nga may ara sabat for sale. Ambot silingon, may ara mga ginikanan nga gabayad kung sa pagtuon pa sang una, ang kabataan ko da medyo pigaw gawa ang iya sini pag-estudyo, ginatuturan ini, ginabayran sa ginikanan. Di karon, ang question ni Gatchalian niya may ala bala, nga ara sabat for sale, nga ang ginikanan nag-hire ini sang mga manug sabat kag manug answer sa mga leksyon sa kabataan. Di ini nga pamangkot laban sa matuod ini. Ini nga pang duha-duha laban sa husto. Korek ito sa sulod sa puluyan, korek gimana? Nga kung nakabataan, tagaan mo leksyon ka daw, hindi ya maintindihan. Sino sa mamangkot karon kay wala maestra? Kay wala maestro. Kung di ka nanay kag tataya, papa kag mami ya, o sino na panawag ya, o kung mga magulang ya, lain sa eskulahan niya nga may mga manunudlo, ti of course, kung di mabalaan sang aton sini manunudlo, kung kabalong bata o kung hindi, ti kay sa sulod sa puluyan. Tinatural ko na medyo mabulubudlay ang pamangkot. Ang kabataan, madlagan nga sa magulang niya, sa ginikanan niya. Kag mamangkot niya, no ganing answer siniyo. Tinatural ina. Inaya, bisan hindi mo lang pag ipamangkot, klaro na na. Ang kabataan, kung hindi kabalo, ya kaya ra sa sulod sa puluyan, mamangkot gina siya kung sinong tao nga nakaibalo. Ginikanan niya man, magulang niya man, o kung ining karon ginapamangkot kung bala may ara ginhire nga sabat for sale o kung ginabayran sa ginikanan nga magsabat sa leksyon sang kabataan. Kaya natingalas lang mo daw 95% ang pasado para sa akon ihatag talang ana-ina, irigalo nyo ana-ina sa mga estudyante samtang ang pagtuon hindi pa normal, nga ara pa sa sulod sa puluyan. Na medyo
bonus ni sang kabataan nga makapasar sila bangod sini nga karon ang ila sini pag-estudyo ara na sa sulod sa puluyan. Iatag na lang na bonus sa mga estudyante. Idog-idog jutay kung magsige na ang pagbakuna, balik makita sa normal. Kung mga lilibo-libo, milyon na ang nabakunahan, sigurado ako nga ibalik yun sa face-to-face classes ang mga estudyante. Subong ya, medyo regalo lang anay sa mga estudyante. Pero ining pamangkot nga ni, kung ang ginikanan nagatudlo, kung ang ginikanan nag-hire sang manugsabat sa leksyon sa ila kabataan, kung ang kabataan nagapamangkot sa sulod balay, ginikanan magulang kung sino man nga hindi sila kabalo, wala iya duda. Tuod na. Aksyon Radio Philippine Standard Time La 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho,
Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Philippine Standard Time, las 6:43. May mga pandemic na ginauyog pa kita sa porting nga mga dito sa New Zealand. 8.1 kalinog, sus Maria Josep. Porting nga tayog. Daw untat ng kalamidad, no? Balik kita sa pila ka mga lokal naton nga mga balita kag isyo. Ari na. May pila ka opisyal kapon nga monitor lang ko. Upod kay Vice Mayor Elced Pamilyaran, ini ba lang din patigayon nila nga council meeting kahapon na tandugan kung sino ang interesado nga magpabakuna sining Sinovac nga ni alin sa pungsod sang China. Tisiling ni Vice Mayor Elced Pamilyaran kahapon kon patagan sila sang pahanugot sang nasyonal nga magpabakuna, 5 ka mga opisyal kuno ang daw ready na ya nga magpabakuna. Kung mayara sobrang nga baksin, ini sila amo ang magapabakuna. Tiupod sa Vice Mayor, naghatag sang interest amo sanday Councilor Israel Salanga, Cindy Rojas, Lady Grace Gonzales, kag Ayesha Joy Villaflor. Kung sa bagay, mga hubin pa ini. Mabato pa ini sila, ya. Sa kabaskugon, sa kung anuman, nga mga reaksyon sang bakuna. Labi kag labaw sa tanan, maayo, gidi. Nga kung mabakunahan ka, daw may salig ka bala sa lawas mo. Amo niya ang manami sa bakuna, once nga matuslukan ka sa bakuna, daw nagasaka ang pagsalig mo, nga hindi ka madutlan sining COVID-19 nga ni. Pero pagkatapos sa first dose, may second dose pa ini. So galing kay may limit ang edad 18 hasta 59 lang. Siling ni Vice Mayor daw 60 na siya. Pila edad niya? 60 na. Iban nga nitong nasyon, tigulang naman kapatuslok pa. Pero ipalantaw sa doktora na ya. Hindi magpadaso-daso. Mayo man na nga ipakita sa publiko nga mga opisyal nagapabakuna. Pero kung daw hindi man mayo sa imulawas nga nga iduso mo gid. Kung hindi na pwedeng 60 anyos pasaka. Kung hindi na pwede ang may high blood, tinga nga magpakita gilas kagid. Inaya daw hindi na naamo. Budlay na ya, kabuhi na ya ang imo ginagamit. So, hindi na magpabinturar. Kabaluman na taga-Bacolod, ready ka mo nga magpabakuna, pero extra nga pagalong. Pareho kay Vice Mayor, kasiling siya nga hasta lang 49, hasta lang 59, tinga nga magpabinturar ka pa. Kung amulan na ya, amulan na. Kung anong ginahatag nga prescription, amulan na. Hindi tabag iduso, lawas ta. Hindi mamayo na yang bangod kay opisyal ka, luyag ka magpakita sa publiko nga magpabakuna ka, bisan hindi kagwala sang rekomendasyon sa doktor, hindi na namayo. Imbes nga maproteksyonan ka sa COVID na disgrasya pa na daw hindi amo, no? So okay na nga ang taga Bacolod na kay Balo nga willing kamo nga magpabakuna.
bisan pa sa Sinovac sang pungsod China. So hulaton ta, kung sano ini, kung wala sobra, mapabakuna sila. Kung may sobra kag panugutan sa nasyonal, mapabakuna sila. Posible sa Domingo nga adlaw na. So hulaton tayo na, kaisa man ini sang makahatag bala pagsalig sa tagabakulod nga araw ang aton mga opisyal nagpabakuna na. Wala rason nga hindi kita magsunod kag magpabakuna. Kag ipaalinton tagid ang leksyon nga kung magpabakuna ka, kinaproteksyonan mo ang imulawas, ang bilog mo nga pamilya, kag ang bilog nga komunidad sa Dakbanwa sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources.
Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Tandugon ko lang ini makadali, oh. Ang padawagan bala sa Departamento sa Enerhiya sa mga power generation company, sila niya ipasiguro masaligan kid ka mangin istable ang electric power supply sa tion sang COVID-19 vaccine roll-out sang gobyerno. Amo ning ginakatahapan ko. Kundi maabot diri sa Bacolod. Ang ginakatahapan ko, okay malang kung may ara kita kondisyon kayong generator set, abe. Kay man, bisan ano kabag o kung kaisa, hindi malikawan mabagdaw na siya mo. Nga ang agintandog ko ini. Kay man, gaduha-duha ko sa serbisyo sang siniko mo. Lantawa bala, kung ano nagakatabo sa aton diri sa Bacolod. Jutay lang nga huyop sa ngangin, i-brown out sang siniko. Jut dako lang, brown out ang siniko. Tag-isa kadlaw, tag-tatlo siya mo, patay siga. Amo na ginakulbaan ko. Kay base kon, bumisyo ang siniko, kag mabagdaw ng generator, disgrasya gid. Ang aton sini nga bakuna. Amo lang na ginakulbaan ko ya. Ambot kung makapasalig sining siniko. Nga kung mag-abot ini bakuna, luwas siya sa generator sa syudad, nga dapat kondisyon gid siya. Pero sa nasiling ko na, makina na siya mo. May tsansay nga mag-backdown na siya. Di ko mag-backdown karon kag disgrasya man. Nga brown out man ang siniko na disgrasya gid. Ang aton bakuna, amo man lang ina ang akon ginakabalakan. Kabay pa subong pa lang, ikondisyon na ninyo sa siniko. Kaya daw, sus, ang brown out sumo hindi maintindihan. Jutay labi, humuyop jutay, brown out na yun. Inang umuyog lang jutay LOB, brown out sa siniko. Hindi kinakulbaan akos na. Okay lang ko ng generating set sa siyang syudad, okay. Padanglitan bumisyo, abe. Kag magagad brown out ang siniko, por Diyos, por santo, palayo lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello.
pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig nga nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkulon kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampilikan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sansan anong nagkahintangan responsable at pagbalita pagdayon na ipalap na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalangga aton rekomendasyon Santon Plus Airbag Hub. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01 ang kabahin sang aton mga isyo ginadulong man sa inyo sang D3 Bayo. Standby na sa aton sini Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,